Ang pelikula ay nagaganap sa isang vertical na bilangguan na may 333 palapag at may butas sa gitna. Araw-araw, isang platform na puno ng pagkain ang bumababa sa butas na ito at humihinto ng 2 minuto sa bawat palapag. Ang mga bilanggo sa mas matataas na palapag ang unang nakakakain, habang ang mga nasa mas mabababang palapag ay halos walang makain. May mahigpit na patakaran na nagbabawal sa kanila na mag-imbak ng pagkain sa kanilang selda ng mahigit 2 minuto, kung hindi ay paparusahan sila. Sa katapusan ng bawat buwan, ang mga bilanggo ay pinapausukan at inireresetahan ng ibang palapag. Bago pumasok sa bilangguan, ang mga bilanggo ay ini-interview at tinatanong tungkol sa kanilang paboritong pagkain na ihahain sa kanila araw-araw. Pinahihintulutan din silang magdala ng isang personal na gamit sa kanilang selda. Sa susunod na eksena, nakilala natin ang isang lalaki na nagngangalang Zamyatin, na napunta sa bilangguang ito matapos niyang subukang sunugin ang bahay ng kanyang mga magulang. Siya ay inilagay sa selda bilang 24, kung saan nakilala niya ang kanyang kasama, isang batang babae na nagngangalang Perempuan. Sa kanilang unang araw, bumaba ang platform na may dalang pagkain, at sabik na sabik si Zamyatin na kainin ang kanyang pizza, ngunit nainis siya nang madiskubre niyang kinain na ng iba ang karne nito. Kinuha niya ang isang pakpak ng manok na pagmamayari ng iba, ngunit pinigilan siya ng isang lalaking nagngangalang Robespierre mula sa itaas na selda. Ipinaliwanag ni Robespierre na mayroong isang pangkat na tinatawag na loyalists na nagpataw ng isang mahigpit na tuntunin, walang sino man ang maaaring kumuha ng pagkain ng iba maliban kung ito'y ipapalit. Binibigyan din niya na mahalaga ang pagsunod sa tuntunin ito para sa patas na distribusyon ng pagkain sa bawat antas. Ang mga lumalabag sa tuntunin ito ay tinatawag na mga barbaro, at sila'y pinaparusahan para sa kanilang mga pagkilos. Sa inis, nagtanong si Zamyatin kung sino ang kumain ng toppings ng kanyang pizza, at nalaman niyang taga 21st floor ang may kagagawan. Tiniyak ni Robespierre na ang mga loyalists sa 19th at 20th floors ang haharap sa kanya kinabukasan. Ayon sa mga tuntunin, ang dalawang malapit na mas mataas na antas lamang ang maaaring humarap sa barbaro. Hindi pa rin nakinig ang nagugutom na si Zamyatin at sinubukang kainin ang pakpak ng manok, ngunit pinigilan siya ni Perempuan. Nakita ang kanyang pagnanasa sa karne, inalok siya ni Perempuan ng ilan sa kanyang mga croquette. Mukhang nasiyahan si Zamyatin, ngunit binalaan niya ang loyalist na kung walang karne kinabukasan, hindi na siya susunod sa mga tuntunin. Kinabukasan, habang naghihintay si Zamyatin sa kanyang pagkain, narinig niya ang mga nasa itaas na palapag na nakikipaglaban sa barbaro na kumain ng kanyang pizza. Lumabas na hindi nagtagumpay ang mga bilanggo sa 19th at 20th floors na kontrolin siya, at ngayon umabot na ang laban sa selda 23. Sinabi ni Robespierre kina Zamyatin at Perempuan na kung hindi nila mapigilan ang barbaro, sila ang susunod na haharap sa kanya. Tila natakot si Zamyatin sa pakikipaglaban, ngunit wala na siyang oras para magdalawang isip. Ilang sandali pa, parehong bumagsak sina Robespierre at ang barbaro sa selda 24 habang nag-aaway. Samantala, sa itaas na selda, sinisikap ng kasama ni Robespierre na itapon ang mga kalat na pagkain, nang hindi niya ito malinis sa oras. Nasunog ang selda, dahilan para mahulog ang babae sa platform na may apoy. Sinikap ni Perempuan na apulahin ang apoy, habang si Zamyatin ay nanunood lamang sa pagkabigla. Makalipas ang kaunti, nagawang supli ni Robespierre ang barbaro at itinali ito, ngunit labis siyang nalungkot nang makita niyang pumanaw na ang kanyang kasama. Nang tanungin ni Perempuan kung ano ang plano niya sa barbaro, isiniwalat ni Robespierre na dadalhin niya ito sa mga Anointed Ones. Sinimulan niyang magkwento tungkol sa isang master na nagtatag ng mga tuntuning kanilang sinusunod. Ipinaliwanag ni Robespierre na matagal na panahon na ang nakalipas. Nabuhay ang master ng isang buong buwan nang hindi kumakain sa isa sa mga mababang antas. Sa panahong yon, pinuto niya ang laman ng kanyang sariling hita upang pakainin ang mga higit na nangangailangan. Nakalaunan ay naging mga Anointed Ones. Matapos ikwento ito, binalot ni Robespierre ang katawan ng kanyang kasama at itinapon ito sa hukay. Nakita natin ang ilang nagugutom na kanibal na kumakain ng kanyang laman sa ibaba. Kinabukasan, bumalik ang platform sa level 24, at kinutya ni Zamyatin ang barbaro sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang pizza. Nagsimula na silang kumain, ngunit bigla ang itinapon ni Robespierre ang pagkain ng kanyang yumaong kasama sa inidoro. Nagulat ang dalawa sa kanilang nakita, kaya't ipinaliwanag ng loyalist na bawal nilang kainin ang pagkain ng iba, at walang sino man ang dapat ituring na gantimpala ang kamatayan ng kanilang kasama. Itinalaga niya ang dalawa na itapon ng pagkain araw-araw mula ngayon. Pagkatapos nito, kinuha niya ang barbaro at bumaba sa platform patungo sa mga Anointed Ones. Habang nililipas ang mga araw, unti-unting nagiging malapit sina Zamyatin at Perempuan at nagsimulang mabuhay bilang tunay na magkasama. Sinisikap din nilang igalang ang mga tuntunin sa pamamagitan ng pagtatapon ng pagkain ng yumaong babae araw-araw. Ngunit minsan, palihim na kumakain si Zamyatin ng ilang piraso para sa kanyang sarili, na napansin ng mga bilanggo sa ibang palapag. Sa susunod na buwan, hindi naasahan ng dalawa na sila ay mapupunta sa selda 180 na napakababa. Dumating ang platform ngunit walang laman kundi mga bakanteng pinggan, na ikinainis nila. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti na nilang hindi pinapansin ang platform. Alam nilang wala talagang pagkain. Labis na nanghina si Zamyatin dahil sa gutom at nagsimulang magdugo ang kanyang ubo. Lalong lumala ang sitwasyon nang kumalat ang balita na ang mga lumalabag sa tuntunin ay hinahanap at pinaparusahan ng mga Anointed Ones. Isa sa mga target ay isang matabang lalaki mula sa selda 24, na dati ay kumakain ng pagkain ng isang yumaong bilanggo noong nakaraang buwan. Nang tanungin si Perempuan ng ibang bilanggo kung aling selda sila nang galing, nagsinungaling siya at sinabing ito ay selda 46. Isang gabi, sa depresyon at matinding gutom, nagpasya si Zamyatin na wakasan ang kanyang buhay. Natatakot siyang mamatay sa gutom o, mas masahol pa, maparusahan ng mga loyalists. Tumayo siya sa gilid ng butas ng platform, nakabalot sa kumot. Labis itong ikinabahala ni Perempuan at sinubukan niya itong pigilan, ngunit pinagbawalan siya ng matabang lalaki na lumapit. Ipinakiusap niya kay Perempuan na kapag nakalaya na siya, ipaalam sa kanyang mga anak na mahal sila ng kanilang ama. Pagkatapos noon, sinunod niya ang sarili at tumalon sa hukay. Naging masaya ang ilang bilanggo sa kanyang ginawa, habang naiwan si Perempuan na lubos na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang kasama. Pagkamatay ni Zamyatin, nagising si Perempuan kinaumagahan sa selda 51. Nakilala niya ang kanyang bagong kasama na si Sahabat, na walang kamay mula siko pababa. Akala ni Perempuan ay baguhan si Sahabat sa bilangguan kaya ipinaliwanag niya ang mga patakarang ipinapatupad ng mga loyalists. Maya-maya, nagkaroon ng kaguluhan nang malaman nila ang tungkol sa isang barbaro sa level 54. Ang lalaking ito ay dating nasa level 2, kung saan siya ay labis na kumakain hanggang sa magsuka at ngayon ay pinatay ang kanyang kasama. Nang marinig ito, nag-volunteer si Perempuan na harapin siya, ngunit pinigilan siya ng mga loyalists, na nagpapaalala na tanging ang dalawang antas sa itaas lamang ang pinapayagang makialam. Kinabukasan, narinig nila ang malalayong sigaw, at maya-maya ay gamulong ang ulo ng isang babae pababa sa hukay. Nagsigawan sa tuwa ang ibang mga bilanggo, sinasabing pinaparusahan ni Dagin Babi, ang pinuno ng Anointed Ones, ang mga barbaro. Pagdating ng platform sa kanilang antas, sina Perempuan at Sahabat ay binali ang kanilang mga bed frame at nagpasyang harapin ang barbaro sa level 54. Sa pagdating nila sa level 52, takot ang mga bilanggo at tumangging papasukin sila, dahil masisira raw ang kanilang chain of communication. Ngunit sa pagpupursige ng dalawang babae, pumayag din sila sa huli. Isang lalaki ang naiwan para magpatuloy ng komunikasyon, habang ang isa ay bumaba para harapin ang barbaro. Dumating sila sa selda 54, kung saan ang manggugulo ay naghihintay sa kanila na may matalim na sandata. Mabilis siyang umatake at sinugatan ang paa ng isang bilanggo bago pa sila makababa sa platform. Sa sumunod na labanan, nagawa ng barbaro na patayin ang ilang bilanggo, ngunit sa huli, napabagsak siya ni Perempuan. Nang malapit na niyang patayin ito, nakiusap ang lalaki na patawarin siya. Sinasabing ng gusto lang niya ay sapat na pagkain para makarecover mula sa gutom. Sa huli, nagpasya si Perempuan na patawarin siya, at mabilis na tumakbo ang lalaki pababa sa platform. Nakita ito ni Sahabat at sinubukang bumaba rin, ngunit napigilan siya ni Perempuan. Habang inaalagaan nila ang kanilang mga sugat, inamin ni Sahabat na siya ay 6 na buwan na sa lugar na ito. Ipinaliwanag niya na noong unang dating niya, ang kanyang kasama sa selda na si Keish ay ipinaliwanag sa kanya ang mga tuntunin ng loyalists. Sinunod nila ang mga ito kahit na hindi ito makatarungan para sa kanila. Ngunit isang araw, nakatagpo sila ng isang batang lalaki na gutom at inalok nila ito ng pagkain na pag-aari ng yumaong bilanggo. Hindi nagtagal, dumating si Dagin Babi at ang kanyang mga tauhan upang parusahan sila sa kanilang ginawa. Siya pala ang nagputol ng mga siko ni Sahabat, nang subukan niyang gawin ang parehong parusa kay Keish. Lumaban ito at binulag siya. Sa galit ni Dagin Babi, tinalian niya si Keish ng hubad sa platform at ipinadala ito pababa sa hukay, kung saan kinain siya ng mga kanibal. Sa pagkarinig nito, natakot si Perempuan, at ipinahayag ni Sahabat na walang sino man ang makakaligtas sa hukay na ito at kailangan nilang tumakas sa lalong madaling panahon. Sinabi niya na ang tanging pagkakataon nilang makatakas ay sa tuwing pinapahilo sila ng mga autoridad upang ilipat sa ibang selda. Ipinaliwanag ni Sahabat na kailangan niyang makahanap ng paraan upang labanan ang gas na ginagamit sa kanila upang patulugin, na isang uri ng sevoflurane. Upang magawa ito, kailangan nilang patuloy na bumaba at hanapin ang tinatawag na drowned dog, bagaman hindi niya alam kung ano ito ng eksakto. Kinabukasan, nagising ang mga babae sa tunog ng sigawan at natuklasan ang isang hubad na lalaki na nakatali sa platform. Inakala nilang gawa yon ni Dagin Babi at napagtanto nilang kailangan na nilang umalis sa lalong madaling panahon. Ngunit sa kanilang pagkagulat, dumating ang mapaniil kasama ang kanyang mga tauhan. Napag-alaman nilang naroon sila upang parusahan ang dalawang babae dahil sa paglabag sa batas at pakikipaglaban sa barbaro na hindi naman kanila. Ipinahayag ni Dagin na ang mga tumulong sa dalawang babae ay may pantay na pananagutan at hindi makakaligtas sa parusa. Ipinahayag ni Dagin na puputulin niya ang mga kamay ng lahat, maliban kay Sahabat, dahil sa ikalawang beses na paglabag ni Sahabat sa mga alituntunin, haharapin niya ang parehong kapalaran ng kanyang dating kasama sa selda at mamamatay. Sa sinabing ito, sinimulan ng mga tauhan ni Dagin ang pag-atake sa ilang bilanggo at marahas na pinutol ang kanilang mga braso. Maririnig silang sumisigaw sa sakit at nagmamakaawa, ngunit walang pakialam ang mga nagpapatupad ng parusa. Samantala, si Sahabat ay sapilitang hinuberan at ipinadala sa pinakailalim, kung saan siya ay kinain ng mga kanibal. Sa susunod na eksena, nagising si Perempuan sa selda 72 na putol ang kamay. Nakilala niya ang bago niyang kasama sa selda, isang matandang lalaki na nagngangalang Trimagasi. Nagpakilala sila sa isa't isa, at nang tanungin ni Perempuan kung anong gamit ang dala niya, ipinakita niya ang isang kutsilyo. Maya-maya, dumating ang platform, at nagsimulang kumain si Trimagasi ng kahit ano. Hindi alintana ang mga alituntunin. Nagpasya si Perempuan na bumaba, at sa kanyang pagkagulat, sumama rin ang matandang lalaki. Habang sila'y bumababa, hinihikayat nila ang iba pang mga bilanggo na sumama sa kanila at lumaban kay Dagin Babi. Pagod na ang karamihan sa mga bilanggo sa pang-aapi, kaya't masigla silang nagtipon sa paligid niya habang sumisigaw at umaawit. Makalipas ang ilang sandali, nakarating sila sa selda 73, kung saan napansin ni Perempuan ang isang pintura ng isang nalunod na aso at nagulat. Agad niyang napagtanto na ito ang tinutukoy ni Sahabat noon. Pagkatapos ay sinabi niya sa grupo na sapat na ang kanilang bilang at dapat silang magpahinga dito. Sumang-ayon ang grupo sa kanyang mungkahi at masiglang bumaba pa. Sinimulan nilang hasain ang kanilang mga sandata bilang paghahanda sa laban sa mapaniil, habang tinitingnan ni Perempuan ang pintura na may interes. Kinabukasan, dumating sina Dagin at ang kanyang mga tauhan sa selda 72 upang harapin ang mga barbaro. Hiniling nila ang pagsuko ng mga ito at nagbantang gutuman sila sa pamamagitan ng pag-ubos sa lahat ng pagkain. Ngunit hindi natinag ang mga rebelde, at nang iminungkahi ni Trimagasi na kakainin nila ang mga loyalista bilang kapalit, masigla silang sumang-ayon bilang suporta. Naiinis si Dagin sa kanilang pagtutol at nagpasya na iwan sila sa kanilang kapalaran. Sa mga sumunod na araw, patuloy ang grupo sa pagbaba at nabubuhay sa pamamagitan ng pagkain sa ilang loyalista. Gayunpaman, tumangging maging kanibal si Perempuan at sa halip ay nagutom, dahilan upang lalo siyang manghina. Isang araw, hindi na nakapagpigil ang grupo ni Dagin at dumating sa kanilang selda upang labanan ang mga rebelde. Nagkaroon ng madugong labanan, kung saan walang pakialam ang mga bilanggo kung sino ang kanilang pinapatay. Sa isang punto, ang barbaro na dating pinalaya ni Perempuan ay sinubukang sakalin siya. Napansin ito ni Trimagasi at agad na inabot sa kanya ang kanyang kutsilyo. Sinaksak ni Perempuan ang lalaki, at bago ito mamatay, tinanong niya kung bakit mahalaga sa kanya ang pintura. Matapos hango pa ang kaguluhan, tanging sina Perempuan at Trimagasi lamang ang nakaligtas, habang lahat ng iba pa ay patay. Napansin ni Perempuan si Dagin, sugatan ngunit sa paanuman ay buhay pa. Nilapitan niya ito at sinabing maaari niyang pirapirasuhin ang katawan nito at pahirapan ng maraming araw. Gayunpaman, nagpasya siyang huwag ng mag-aksaya ng oras at itinulak siya pababa sa hukay upang kainin ng mga kanibal. Pagkatapos nito, napagtanto ni Perempuan na malapit ng pakawalan ang gas, kaya't pinunit niya ang bahagi ng pintura at kinain ito. Hinikayat niya si Trimagasi na sumama sa kanya, ngunit tumanggi ito, sinasabing hindi na siya makakatakas sa bilangguang ito. Hindi nagtagal, ang kemikal mula sa pintura ay nagpawala ng kanyang malay at nagmistulang patay. Sa ibang eksena, may mga batang naglalaro sa isang estrukturang hugis piramide. Lahat ay nagsusumikap umabot sa tuktok. Isang batang lalaki ang nagwagi sa huli, ngunit dumating ang dalawang matanda, at ang isa sa kanila ay may ibinulong sa kanyang tainga. Nabahala ang bata at dinala siya ng mga matanda palayo. Samantala, nagising si Perempuan at natagpuan ang sarili na nakatali kasama ng iba pang mga bangkay sa isang lugar na walang grabidad. Nakita niyang may mga gwardyang may maskara sa malayo na nagtitipon ng mga bangkay. Nagplano si Perempuan na bumaba hanggang sa pinakailalim at humanap ng daan palabas. Ngunit pagdating niya sa level 333, nakita niya ang mga gwardya na nilalagay ang batang lalaki mula sa kanina sa isang kama. Sa kanyang pagkakita nito, natakot si Perempuan at nag-alala na baka patuyuin din nila ang bata sa gutom. Mukhang ginagamit ng pasilidad ang mga bata upang manipulahin ang mga bilanggo at pigilan ang anumang pagtakas. Nag-alinlangan si Perempuan kung ilalagay niya sa panganib ang kanyang buhay upang iligtas ang bata o tumakas na. Sa huli, nagpasya siyang gawin ang tama at tinulungan ang walang malay na bata. Magkasama silang bumaba, at sa kanilang pagbaba, paulit-ulit niyang inuntog ang kanyang ulo sa gilid ng konkretong bilangguan, dahilan upang mawalan siya ng maraming dugo. Sa huling eksena, nakarating sila sa pinakailalim ng hukay, kung saan sinalubong sila ng isang pangkat ng mga kanibal. Sa kabila ng inaasahan, hindi sila inatake at sinabi ng isang babae kay Perempuan na tapos na ang kanyang paglalakbay. Ngunit ang bata ay kailangan pang mabuhay at may tsansang makalayo. Naguguluhan si Perempuan ngunit sa huli ay bumaba siya mula sa platform at sumama sa mga kanibal. Natapos ang pelikula habang bumabalik ang platform sa itaas. Dala ang bata,